Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ipapakita ko lang sa inyo ang aming punong kamuning dito sa aming rooftop. Ayan, panahon naman ngayon ng tagbulaklak ng kamuning. At ito na nga ang punong kamuning dito sa aming rooftop. Ayan, kung mapapansin nyo, napakabango ng bulaklak nito. Ayan, parang amoy sampagita ang bulaklak nito. Hindi rin siya ganong lumaki kasi naitanim ko siya sa malaking balde. Ayan, mga ilang taon ko na ring alaga itong kamuning na ito. Pagkatapos mamulaklak ng halamang ito, ayan, magkakaroon na ito ng parang pinakabunga niya. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ayan yung pinakabunga niya. At ito yung ginagawang punla. Pag nangulay pula, ayan, unti-unti na itong malalaglag at tutubo na lang ito. Ayan, ito yung mga naipunla kong kamuning. Ayan, may ilang piraso na ako ditong naipunla, 5 piraso. Ayan, marami na rin bulaklak ito. Ayan, pamay na lang yung may gustong kamuning dyan. Ito, maliit pa pero may mga bulaklak na rin siya. Ayan, napapansin nyo dito sa baba, marami ng bulaklak na nalaglag. Grabe, super bango ang bulaklak nitong kamuning. Ayun o, may nagtatago pang pagong. Ayun o, may alaga din akong pagong dito. Ayun. Napakagandang alagaan nitong kamuning, lalo't yung bahay nyo may rooftop. Ayan, mag-alaga na kayo nito, magtanim. Ayan, napakabango ng bulaklak nito. At kung hindi pa kayo pamilyar sa lugar na ito, yung halamang kamuning, kung napupunta kayo sa Quezon City, ayan, mayroong street doon na Kamuning Road. At ito yung halaman na ito, kamuning. Ayan, pagtawid nyo, ayan, nandun na kayo sa Kamyas. Pag tumawid kayo ng EDSA, ito na yung Kamyas Road. Ayan, may tanim din akong kamyas dito. Ayan, naipunla ko na rin at itatanim ko rin ito. Pag uwi ko sa aming probinsya, yan, itatanim ko doon sa aking munting bukid. Ayan. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, paki-like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos, mabalos.